Para sa mga uwi sa Pilipinas, narito po ang bago nyong guide paano kayo umuwi, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Ang sabi sa report, English po ito, kaya dire-diretso po ang pagbasa natin. Follow nyo na lang po ang aking pagbabasa kasi importante po ito sa atin na gustong umuwi, lalo na ako. 3 years na ako dito sa abroad at hindi pa rin ako nakauwi dahil sa walang tigil na quarantine policy pag nauwi ka sa Pilipinas. But yes, here is, I don't know if it is a good news or bad news for all of you kasi hindi ko pa po nabasa ang balita. And let's go find out kung ano nga ba ang dapat nating gawin kung tayo ay uuwi ng Pilipinas, kung meron tayong opportunity na makakauwi. Kasi ang problema sa ngayon, ang mahal-mahal po ng ticket pauwi ng Pilipinas. Paano na lang kung back and forth ang iyong bibiling ticket? Okay lang kung ikaw ay one way lang at magfo-for good ka na, but if babalik ka pa sa workplace mo dito sa abroad, ano nga ba ang mangyayari kung ang ticket ay napakamahal at ubos-ubos ang naipon mong pera? Let's go and know ano ang dapat gawin. Ang sabi dito, guide, new rules for international arrivals replaces red, yellow, green list. Ito ay balita ni Arian Merez, January 28, at ito po ang laman ng balita. 2 days ago pala ito. The Philippines will implement a new COVID-19 protocols for international arrivals starting February 1. Malacanang said Friday as the country has suspended its prevailing travel classification system. The Philippines replaced the current green, yellow, red list system where arriving travelers adhere to a varying COVID-19 protocols depending on the classification of their country of origin, with a set of guidelines that disregards a traveler's country of origin. Here are the new COVID-19 protocols for arriving international travelers effective February 1 as approved by the government's Interagency Task Force on COVID-19 Response. For the fully vaccinated people, number 1, fully vaccinated international arrivals will be required to present a negative RT-PCR test taken within 48 hours prior to departure from the country of origin. Like for example, lilipad ako bukas, kailangan ngayon ay magpa-PCR test na ako para ito ay maging balido sa aking pag-fly pabalik ng Pilipinas. Number 2, upon arrival, they will no longer be required to observe mandatory facility-based quarantine. So, pagdating mo sa Pilipinas, hindi ka na i-quarantine. So, wala nang facility-based quarantine para sa'yo kung ikaw ay fully vaccinated. Number 3, they need to self-monitor for any signs or symptoms for 7 days, with the first day being the date of arrival. They also need to report to the local government unit of destination should they show any symptoms. So, pagdating mo sa probinsya kung saan ang biyahe mo, nasaan ang pamilya mo, kailangan mong i-monitor ang sarili mo kung meron kang signs or symptoms of COVID-19. That is going to be for 7 days. So, 7 araw dapat kailangan mong i-monitor ang sarili mo kung may lalabas ba na sintomas or sign na meron kang COVID-19. Tapos, kailangan mong mag-report sa local government if in case meron nga ikawng symptoms. Sabi dito, fully vaccinated travelers need to present any of the following proof of vaccination. So, maniniwala sila na fully vaccinated person ka kung meron ka nito. WHO International Certificates of Vaccination and Prophylaxis, Vax Certificate Philippines, National State Digital Certificate of the Foreign Government which has accepted Vax Certificate Philippines,
under a reciprocal agreement unless otherwise permitted by the IATF. Ayun, kung meron kang certificate na na-vaccinated ka na ipapakita mo pagdating sa Pilipinas, which is credited or dapat ito ay lehitimo na galing sa, for example dito galing sa Dubai, kailangan galing sa vaccination centers, yung sa DHA mismo galing ang certificate mo na ikaw ay fully vaccinated person. Kung ikaw naman ay hindi vaccinated, for the unvaccinated people, partially vaccinated, and those whose vaccination status cannot be independently verified, kailangan nilang they shall be required to present a negative RT-PCR test taken within 48 hours prior to departure from the country of origin. So kung ikaw galing dito sa Dubai, kailangan mo within 48 hours before ang flight mo, kung ikaw lilipad bukas, ngayon mo gawin ang PCR test para ito ay maging valido sa iyong pag-fly going back to the Philippines. Upon arrival sa Pilipinas, i-require ka nila to undergo a facility-based quarantine until the release of their negative RT-PCR test taken on the 5th day. So, after 5 days na i-facility quarantine ka nila doon sa Pilipinas, na monitored ka, at kung ang ilalabas na test result ng PCR mo ay negative, pwede ka nang umuwi sa probinsya mo. And number 3, they need to undergo home quarantine until the 14th day. Kailangan nila mag-home quarantine uli ng 14 days. Hindi ka pwedeng gumala sa kapitbahay mo, sa pamilya mo, sa inay at mga kapatid mo, kundi mag-standby ka lang sa bahay mo. At lalong hindi ka pwedeng pumunta sa bayan o sa syudad. Kailangan mong mag-home quarantine for 14 days. And yes, LGUs of destination and their respective barangay health response teams are tasked to monitor those arriving passengers undergoing home quarantine. So, bahala na ngayon si local government unit na mag-monitor sa'yo. At ang pinaka-closest na mag-monitor sa'yo ay yung mga barangay officials mo na kung saan ka umuwi sa bansa. Cabinet Secretary Carlo Nograles also announced new amendments to entry rules for travelers to allow fully vaccinated nationals of non-visa required countries to travel to the Philippines subject to the following rules and regulations starting February 10. Kung ikaw ay non-visa required countries na mag-fly ka sa Pilipinas, ito ang kailangan mo. Number 1, holders of passports valid for at least 6 months at the time of arrival and with return or outbound ticket to their country of origin or next country of destination. So, kung may pamilya ka, if you have a foreigner husband, kailangan meron siyang 6 months na at least 6 months na passport before expiry bago siya dumating sa Pilipinas, and meron siyang outbound ticket. So, dapat meron siya noon. Next, number 2, must have the following proofs of vaccination against COVID-19. Meron din siyang certificate of vaccination galing sa Department of Health sa kung saan man siya galing na bansa. National State Digital Certificate of the foreign government which has accepted Vax Certificate PH under a reciprocal agreement unless otherwise permitted by IATF, the World Health Organization International Certificates of Vaccination and Prophylaxis and Vaccination or Vax Certificate PH. And ang number 3, children below 18 years of age are exempted from the requirement of full vaccination and providing proof of vaccination status prior to boarding. So, hindi ka sali dito sa vaccination rules ang mga bata below 18 years of age. And number 4, they need to observe the existing testing and quarantine protocols in place for fully vaccinated international arriving
passengers. So yan po ang pakakatandaan kung ikaw ay gustong umuwi ng Pilipinas, kung ikaw ay fully vaccinated, kailangan mo lang ng RT-PCR test 48 hours before ang departure mo, and wala kang quarantine, facility-based quarantine sa Manila, wala ka nun. Uuwi ka diretso sa probinsya mo, pero kailangan mong i-monitor ang iyong symptoms and signs kung meron ka mang ubo, sipon, or lagnat, or sakit ng ulo, at kailangan mong isangguni ito sa iyong local government units or sa barangay health workers or barangay officials na kung saan man yun ang destination mo sa pag-uwi mo sa Pilipinas. Pero kung ikaw hindi vaccinated or hindi fully vaccinated na pasahero ka, ang kailangan mo ay RT-PCR test din na 48 hours before ang flight mo pauwi ng Pinas. Tapos meron kang 5-day facility-based quarantine sa Manila. And then, meron kang 14-day quarantine sa probinsya na kung saan ang final destination mo ay sa pamilya mo. Hindi ka pwedeng gumala, hindi ka pwedeng mangapit bahay, hindi ka pwedeng pumunta ng bayan, at hindi ka pwedeng pumunta ng mga malls and sa syudad kasi bawal sa'yo. At imo-monitor ka ng local government units at ng barangay health response mo sa barangay na kung saan nandoon ang pamilya mo. Ayun po ang pinaka-latest na guides and rules para sa mga Pilipinong gustong umuwi sa Pilipinas, na mag-uumpisa ang rules na ito and guides ngayong February 1. Ang problema, may pera ka bang pambili pauwi ng Pinas? Kasi napakamahal po ng ticket pauwi ng Pinas. Ang problema din, kagaya dito, kung ang mangyayari ay i-cancel ang flight mo, magkakaroon ka ng maraming rebooking, and it's an additional expense mo kung ikaw ay may planong umuwi ng Pinas. So, at your own risk, pumili ka ng napakagandang Airbus, ng eroplano na maaaring magdala sa'yo sa Pilipinas, na sigurado kang walang cancellation ng flight at dire-diretso ang flight mo pauwi ng Pinas. Yan ang pinaka-latest na update natin para sa mga kabayan na gustong umuwi ng Pilipinas. Alexander Lexter Jules. See you on my next. Cut.